At alamin natin ang pinakahuling sitwasyon sa Santa Ana, Cagayan na nakakaramdam na ng epekto nitong si Bagyong Betty. At live po mula sa Cagayan, yan ang Headline Pilipinas ni Dennis Datu. Dennis, kamusta na dyan? Yes, Tony, patuloy na sumasama ang kondisyon ng panahon dito sa Cagayan. Patuloy ako sa kami namin dito sa bayan ng Santa Ana. Patuloy yung paglakas ng hangin na humahampas at may mga pag-ulan na rin na umiiral o nararanasan habang umiiral ang signal number 2 dito sa probinsya ng Cagayan. Dahil dito puspusan ang pag-iikot ng mga disaster officials sa mga lugar na sa tabing dagat para hikayatin ang mga residente na lumikas habang may sapat pang oras. Pero dalawang pamilya pa lamang ang lumilikas dito sa bayan ng Santa Ana. Yan ay mula sa barangay Kasagan. Ay kay Mayor Nelson Robinyon, wala pang matinding epekto ang bagyong Betty sa kanilang bayan, pero handang-handa na daw umano sila sa pagtugon kung kakailanganin. Sinabi ni Mayor Robinyon na dahil sa malimit daanin ng bagyo ang kanilang bayan ay sanay na sila at alam na nila ang kanilang gagawin kung sakaling magparamdam ng matindi ang bagyong Betty. Ang mga residente naman ay puspusan rin ang paghanda sa bagyong Betty, kung saan itinalian na nila ang bubong ng kanilang mga bahay para hindi mailipad ang malakas na hangin, habang ang mga bangkang pangisda ay dinala na sa ligtas na lugar, lalo't nagsisimula na nga lumakas ang alon dito sa dagat at lumalakas na nga din itong hangin. Yung mga residente hindi nagpunta sa mga evacuation center matapos nilang matiyak na safe na yung kanilang mga bahay, matalian na yung mga bubong at saka mga pinto at mga bintana, ay sila ay nagtungo na doon sa kanilang mga kamag-anak na may mas malalaki at matitibay na bahay. Sa bayan ng Gonzaga, yung 100 pamilya o halos 400 individual na tumugon sa panawagan ng preemptive evacuation ay mula sa mga barangay ng Caroan, Cabirauan, Ipil at Santa Clara. Tinitiyak ng mga otoridad dito sa Cagayan na may mga sapat na food packs para sa mga maapektuhang pamilya nitong pananalasa ng bagyong Betty. Naka-standby ang mga rescue team sa iba't ibang bayan sa Cagayan, kasama na mga rescue equipment at mga road clearing team. Sa ngayon ay nadadaan pa ang lahat ng kalye dito at wala pa namang naitatalang anumang pinsala dahil dito kay bagyong Betty, Tony. Oh, sige, at inaasahan natin, Dennis, na kung ano man ang hangin o ulan pa na dadalhin ng bagyong Betty, eh hanggang ganyan na lang, ha? At hindi na lalakas pa lalo. Maraming salamat, Dennis Datu!